Guys, ang dami sa atin nakapagbili na ng Dito SIM. And yes, I know, excited tayo dito para sa bagong network na ito. Problem is, ang dami sa atin hindi marunong mag-load or mag-top up or i-activate tong Dito SIM na ito. So right now, ituturuan ko kayo kung paano simulan and i-activate tong Dito SIM natin. So let's go. So hi guys, ako pala si Richmond and welcome back to my channel. So right now, pipilasin ko na tong dito SIM card ko, no? So, i-activate ko rin siya for the first time for demonstration purpose dito sa aking channel at para may matutunan kayo at ituruan nyo yung mga iba kung paano i-activate tong SIM na ito. So, madali lang naman siya, no? Meron mga iba kasi, pag binili mo, may preloaded na 199 na welcoming package na. Pero mga iba, wala, 40 pesos lang. So, you have to load it on your own. So, to load it on your own, madali lang. Gagamitin mo lang GCash. Ito, SIM injector tool, no? So, it could come in handy later pag mag-eject tayo ng ating SIM. So, kita natin sa dito SIM. Okay, so, yep. Next is to i-insert natin dito sa aking Poco M3 Pro 5G, no? 5G capable na siya. So, mamaya makita natin magkakaroon na siya ng signal. And definitely, may signal na siya. 1 dot. Medyo mahina dito sa studio natin, no? So, skip. So, let's get started. So, kailangan natin i-register siya. So, allow. So, sign in with your dito number. So, makikita natin yung number sa gilid na ating card, no? So, papanshin ko lang akin. So guys, makita natin, no, magte-text si dito sa atin ng initial password natin, no, upon activating our dito SIM. So, yan ang code na gagamitin, no, 072656 dito sa akin. So, all I need to do is to go to my dito SIM, sign in, no. Ang password na sinabi na kanina is 072656. So, ikukiin lang na 072656. Then, ipasok lang natin yung ano, no? Yung... Yan. So, magsasabi siya, welcome to dito. So, agree ka lang. Papasok na tayo. So initially, meron tayong 1 gig na data na naka-preloaded sa atin for welcoming package, no? So, lahat ng dito users. So, meron tayong meron tayong 199 na load balance na gusto natin i-convert into yung purchase more data. So, once na pinurchase natin data, ito yung yung 30 days na 199, or we can purchase yung cheaper na 10 gigs for 99 lang. So, it's up to us kung anong gusto natin, no? So, it's depende dito kung anong kailangan lang natin. So, ako, syempre, gusto natin i-maximize yung 199 natin. So, we'll go for yung 99 package. So, iba-buy promo mo lang. So, pag buy promo mo, automatic, meron ka ng load na magagamit. So, samantala naman sa akin kasi meron naman tayong 1 gig dito, pwede natin gamitin. So, yun muna ang gagamitin natin for the meantime. For sa akin lang naman, no. So, gusto lang natin mag-speed test dito sa dito. Pero, syempre, hindi pa tapos ang lahat. Kailangan nyo i-set up ang inyong APN. So, paano i-set up ang iyong access point? So, sa akin na set up ko na, no. Gagawin mo lang, itatype mo lang yung name dito, then APN, it's internet lang. Okay? Yan. So, pag set natin, okay na yan. So, yan na APN na gagamitin ng iyong dito SIM. So, bigyan lang natin ng quick speed test, no? Kung para makita natin kung gaano kabilis tong dito sa aking studio. Silipin lang natin.
So, kita natin, it's just 4G pa lang dito sa studio ko. So, ilipat lang natin sa dito na server. Speed test natin. Silipin lang natin gaano kabilis. So, nakasagap siya, no? Roughly mga 2 Mbps or 3 Mbps dito sa aking studio, which is quite a bit slow. Siyempre, when I go outdoors, mas bibilis siya. Pero meantime, dito sa aking studio, medyo talagang gagapang si dito kasi wala pa masyadong coverage dito sa area sa akin. Yan. So, kita natin upload speed is also gapang, mabagal. And, yan, magtatapos lang yan sa roughly 1 Mbps ang kanyang upload speed. So, yun, ayun guys. Natapos ang ating speed test for dito using this one, no? So, yung speed test natin, 2 Mbps download, 1 Mbps upload. Medyo mabagal dito sa aking studio. But, I'm pretty optimistic naman itong si Dito Telecommunity. They are doing their best. I-upgrade mga kanilang mga facilities para mabigyan tayo ng better experience. Siyempre, bago pa siya. So, we have to give them some more time para makapag-adjust, makalaban, no, sa mga giant network. Siyempre, third telco siya. Kailangan din na mag-step up para makilala ng ating mga kababayan dito sa Pilipinas. So, ayan guys, nakita nyo kung paano mag-set up ng Dito SIM, how to activate it, and how to buy some load. Kung gusto nyo mag-purchase ng load, it's very easy. Punta lang kayo sa mag-Gcash lang kayo. Just purchase Gcash. Papunta dito sa number na to. Load nyo na ng regular load before nyo i-convert dito sa sa Dito app na dinownload natin kanina. So yun guys, nagtatapos na nating tutorial on how to activate your Dito SIM. So with that said, papaalam na ako sa inyo and sana may natutunan kayo. If you like this video, don't forget to like, subscribe, of course click that bell icon so you don't miss any future videos here sa aking channel. So sana makita-kita ulit tayo sa aking susunod na video. Paalam!